Bonifacio, Bonifacio, paring Bonifacio. Bonifacio, Bonifacio, paring Bonifacio, balik dito. Bonifacio. Hoy, Karen! Bonifacio, paring Ano bang ginagawa mo? May tao! Bonifacio, Bonifacio, paring Bonifacio, dali. Bonifacio. Ano bang mga tao dito? Ah. Diyan na muna kayo ha, kasi magluluto pa ako dito. Ay, nako. Nakalimutan ko pala yung sandok. Ano para muna ako ng apoy dito. Ay, dito ka muna, Wang. Ay, tika muna. Wang. Nakalimutan ko yung sandok, Wang. Sabihin mo ni Kuya Gerald mo na, pagkikuha yung sandok. Ano yun mo yung sabi? Kakainin ko, Wang. Kakainin ko. Ano, masaya ka na? Masaya ka na? Hindi ka na mabiro. Yun nga. Ay, tsaka po yung yung itak. Yung hindi tulad dito yung matulis na itak. Ha? Ano yun mo yung Hindi. Igagatong ko dito. Ano, masaya ka na? Sige, bye-bye. Sige. Bilisan mo, ha? Oh. 3 hours later. Parang ang tagal naman, ha? Ano bang gagawin ko dito? Ano bang klaseng taong nakatira dito? Kasama kami sa bahay tapos mga tamad pala mga tao dito. Kuya Gerald, yung sandok daw, sabi ni Kuya Arke. Ano? Sandok, sabi ni Kuya Arke. Anong sinunto ko si Kuya Arke? Ikaw ba, Wang, ha? Mag-ingat ka sa mga salita mo. Sandok. O ano, bingin ka pa? Bingin ka pa? Ano, Wang? Santol? Santol na naman? Walang santol dito, Wang. Alis ka dyan, alis ka. Bingin ka talaga. Ano na lang, ang itak na lang. Oh, ano? Anong nawasak si Kuya Arke? Malaki lang ang tiyan nun. Hindi yun mawasak. Ano ka ba? Wala kang utak. Bingin ka talaga. Itak. Gusto mo itakin kita ngayon, ha? Ano, Wang? Ano? Itik? Anuin ko yung itik? Diba kakain ko kay Kuya Arke? Hindi ko gagawin yan. Bahala ka sa buhay mo. Itak, ang bingin mo talaga. Huwag mo ako sigawan, ha? Nalilinig ko. Sinabihan mo akong wala akong utak. Kala mo hindi ko tayo narinig. Umalis ka dyan, alis ka dyan, alis. Hay. Meron pa ako. Bingin mo talaga. Bisita. Mahal na mahal ko pa nun. 3 hours later. Tao po. Tao po. Tao po. Parang walang tao dito, Simula namatay si Pare Bonifacio, wala ng tao dito. Bonifacio. Hindi ba mga tao dito? Tao po. Bonifacio. Hoy, Kare! Ano bang pinagsasabi mo? May tao! Tao po. May tao ba dyan? Bonifacio. Pare Bonifacio, dali. Bonifacio. Ano bang mga tao rito? Tao po. May tao pa ba dyan? Pare Bonifacio. Ano bang sadya nila? Nanggugulo. Bakit? Hindi pa pwede? Alis ka na. Teka lang, hindi ka naman mabiro. May pag-usapan lang tayong negosyo. Anong klaseng negosyo? Bakit? Doon natin sa loob pag-usapan. Hindi mo ba ako papasukin? Oo. Saglit lang. Tara. Tara. Bakit? Negosyante ka? Ganyan ang suot mo? Hindi kasi galing ako nag-jogging papunta dito. Hindi na ako nakapagbihis kasi nagmamadali pa ako. Magpupuntahan pa ako pagkatapos nito. Ganun. Sige. Tayo na. Dito ba kukuha na? Dito ka. Ano bang klaseng negosyo? Pumunta ako dito kasi may nalaman akong bagong negosyo.
Ay, maganda yan. Anong bang klaseng negosyo? Ito ay housing at o pabahay. Tama yan. Kasi yung babae, patok na patok sa ngayon. Ganun ba? Ganun ba talaga yun? Oo, maganda yun kasi yung auntie ko kasi meron silang negosyo na pabahay rin doon sa Dumaguete, yung Azubis Residence, and 25,000 per month yung bayad. Pwede tayo magkasosyo. Magsosyo? Pwede tayo. Magkano kailangan mo? Pwede tayo. Tayong tatlo. Sige, magsosyo tayo rin. Maganda yun. At saka hindi tayo magulugi. Sige. Sige. Pwede. Alis ka dyan! Hindi na ako makapagsalita dahil sa'yo. O sige, babay sa'yo yung dalawa. Siya, papakialam niya itong babaeng to. Ewan ko sa kanya. Hindi na ako makapagsalita dahil sa kanya. Pero, ano pa naman maintindihan mo yun? So, okay na tayo doon. Sige, walang problema. Sige, sa susunod na natin pausapan yung ano. Yung ano? Ang ano? Yung pera na kailangan para sa negosyo natin. Okay ba? Okay. Sige. 3 hours later. Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. Hi! Love you! Hi! Ay, ang cute na. Kahit ganyan siya, mahal na mahal ko siya. Love you! Halika dito, halika po. Halika. Hi! Ini kakak? Halika. Ini kakak? Hai! Ini kakak? Halika dito, Ini mag-usap kakak? tayo. Ay, salamat. Nandito ka. Salamin? Salamin! Ay, salamin! Sabi ko, salamat. Kasi nandito ka. Ay, salamin na may mantika. Hindi, mahal kita. Salamin na may mantika. Wala yan dito. Wala yan dito. Kahit ganyan ka, mahal kita. Anong magagawa? Laging natutulala. Oh, wow! Kung lumalapit ka, ako'y Kahit ganyan ka, mahal na mahal kita. Walang mantika dito. Wala yan dito eh. Puso? Puso? Love! Pare, Bonifacio! Yes, Bonifacio! Ano pa nangyari sa kanya? Pinya? Pinya? Baka hindi nga nakakain yan. I love you, pare Bonifacio!